kongresista. Sa mga batas patungkol sa prohibited interest. Pagmamayari kasi ng pamilya ni Congressman Momo ang kumpanyang Surigao La Suerte Corporation, kung saan nagsisilbi pa rin siya bilang shareholder ayon sa mga dokumento ng Securities and Exchange Commission. Ang kumpanyang ito nakakaroon ng billion pesos worth of contract sa DPWH sa probinsya ng Surigao del Sur mula 2017. Ayon kay Momo, politika na motivated ang nangyayari ito. Nag-invest din daw siya sa nasabing kumpanya mula nang maupo siya bilang Surigao del Sur Congressman noong 2022. Bukod kay Congressman Momo, kasama rin sa natukoy na frozen bank accounts si Junicio Valencia Torreja, presidente rin ng construction firm na Torreja Construction Corporation. Ayon sa investigasyon at AMLAC, may probable cause para sa being related tuwa ng lawful activity ng mga natukoy na bank accounts. Sa loob ng mahigit isang dekada, mahigit 7 billion pesos per transactions ang naitala sa 55 bank accounts na direktang nakapangalan kay Guardiola. Hindi pa kasama ang nasa mahigit 1,000 bank accounts na nakapangalan sa mga Guardiola-owned companies na nakapagtala ng halos kalahating trillion pisong financial inflows and outflows mula 2010 hanggang 2025. Ang lang ang itinataw na freeze order ng 30 days sa natukoy na accounts at nakaschedule kahapon ang pagdinig kung i-extend ba ito o ipahihintulot na muli ang paggalaw ng financial assets ni Guardiola at ng mga kumpanyang konektado sa kanya. Humihingi pa ng update ang BNC sa Court of Appeals at AMLAC kaugnay sa naging desisyon sa naturang pagdinig. Sinubukan din namin kunin muli ang panig ni Congressman Momo pero hindi pa ito sumasagot sa aming mga mensahe. Para sa agenda, George Malimban, Billionaire News Channel. Sa isang pahayag sa Billionaire News Channel, sinabi ni Congressman Romeo Momo na 2019 nang buksan ang joint account. Ito raw ay para sa joint political expenses nila Momo, Guardiola at Torreja bilang nominees ng CWS party list. Base raw sa kanyang kaalaman, hindi matulis yan. isara. Pero nanatiling mula 2019 matapos Yun. ang eleksyon. 48 million pesos. Yan daw ang halaga ng Bawal Builders. Nahaharap na ngayon sa reklamo ang kumpanya kaugnay ng guni-guning flood control project sa Bulacan. Yan ang agenda report ni Liza Bonzo. Sa Department of Justice ngayong araw, nagkaroon na ng mga tax evasion complaints ang Bureau of Internal Revenue o BIR laban kay Mark Alan Arevalo, ang kinikilalang sole proprietor ng government contractor na Bawal Builders. Kaugnay ito ng natuklasan nilang ghost flood control project sa Malolo City, Bulacan na naibra ng naturang kumpanya. Filed a complaint alleging tax deficiency of at least 48 million pesos. And then when he filed his returns, he declared costs for the alleged construction of the project. But since wala naman pong proyekto ginawa, so yung mga dineclare niya doon ng mga deductions, operating costs are fictitious. Ayon sa reklamo ng BIR, lumabag si Arevalo sa sections 254 at 255 ng National Internal Revenue Code of Marami talagang itak. 1997. Kaugnay sa tax evasion, hindi na doon nakapagbigay ng correct at accurate na mga impormasyon ang Bawal Builders nang magsumite ito ng income tax Hirapan at ako VAT magluluto returns nito pag wala. para sa una at ikalawang bahagi ng taong 2024.
sa record ng BIR na award sa Wawaw Builders noong January 2024 ang isang river bank protection structure project sa barangay Cain, Malolo City, Bulacan na nagkakahalaga ng 77.20 million pesos. Nangolekta raw ang kumpanya ng 72.37 million peso net of withholding tax in 3 tranches simula Marso hanggang Abril ng taong 2025. Pero lumabas sa pagsusuri ng Commission ng Audit at sa physical verification ng BIR, walang naitayong proyekto sa project site. Bagaman naiulat na ng contractor na 100% completed ang proyekto. Ongoing pong investigation natin, lahat po ng mga personalities na nilabas na allegedly involved sa anomalies na ito ay iniimbestigahan po ng Bureau of Internal Revenue. Sinisiguro lamang po natin na pag nag-file tayo ng kaso ay may maliwanag tayo na kasayado. Kasama ang naisunuting reklamo ngayong araw, mayroon ng 13 kriminal na reklamong naisunuti ang BIR sa DOJ. Kaugnay sa mga maanumalyang fraud control projects sa bansa. At kung tatansiyahin daw, katumbas ito ng 8.92 billion pesos potential tax liabilities na sa kasalukuyan ay sumasailalim pa sa masusing investigasyon. Para sa agenda, Elijah Bonzo, Billionaire News Channel. Pinapahalak na ni Ombudsman Boying Remulla ang mga nasa likod ng bali-balitang hospital siya. At sa kanyang pagsipot ngayong araw, may pasaring si Remulla kay Senador Amy Marcos tungkol sa flood control scandal. Ang detalye sa agenda report ni Joan Manalo. Bukod kina Senators Jinggoy Estrada at Joel Villanueva at former Senator Bong Revilla, isang incumbent senator at isang dating senador at tinitignan na rin sumalang sa preliminary investigation. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, pero ayaw na munang magbanggit ni Remulla ng mga pangalan. Let's just lay out the names kasi it's misinterpreted and some people want to push the issue more and try to put a blame. I will not do that. Ako si Paolo. I think we can learn lesson from that. We cannot give any dates or anything else about anything. It's just that these issues here every day working to make sure that justice is obtained by the Filipino people. Kaugnay nito, binanaban ni Remulla ang pangalan ni Senator Amy Marcos. Nakakasuhan na sina Estrada, Villanueva at Revilla ngayong January 15. Matatanda ang ilang senador at dating senador na rin ang nakasala ngayon sa fact-finding investigation ng Ombudsman kaugnay ng flood control scandal. Sa usapin naman ang sinasabing Cabral Perez, senadado pa raw ito at hindi pa rin nagbubuksan ng Ombudsman. Handa man sa Ombudsman ito, delikado ang pinag-uusapan at isinasang publiko ang laman ng impormasyon mula sa mga dokumento na sa sensitibo nito. Kung sasabihin na nagkagaling sa isang tao na namatay na, paano mo patutunan yun? Ang pwede mong patutunan yung tao na namatay. Diba? Kaya alam ko, makimagtani ako sa isang tao na lalo na nagkagaling sa isang tao na namatay, kailangan mo naman nagkasasabi. Ano mag-uusapan? Ano mag-uusapan? Kinamang din sa Batangas First District Representative Leandro Leviste na tukuyin na ang mga nakikita niya sa hawak niya ang mga dokumento. Pansin ko. Why why the agency? Diba naman kaya ka malaman doon? Siguro siya magsabi kung ano naman doon. Nagpapagyaman nila. Diba? Di ba gagaling sa kanya? Masasabihin niya, bibigyan niya ng pantugan yung aming pagkatao dito. Sabihin niya kung ano yung ano. Diba? Kaya nabigyan mo naman dito na parang wala kang ginagawa. Araw-araw, nandito na naman ano. Yung punta siya. Inatasan na rin daw ng Manila si Assistant Ombudsman Nico Clavano na huli ng kopya ng mga nasabing dokumento mula kay Leviste. Ito ang unang press conference ni Remulla matapos lumabas sa mga balita sa social media na isinugot umano siya sa ospital. Ina-imbestigahan na ni Remulla sa FBI kung sino ang mga nasa likod nito. Desidido raw ang ombudsman na sampulan ang mga nagpapakalat ng fake news dahil naniniwala siya hindi titigil ang ito hanggat hindi na parurusahan. Para sa agenda, Editorial News Channel.
Thank you.